Okay, so approaching na tayo dito sa arko ng Makabebe. Ayan o. Makabebe, tapos Minarin doon sa likod. So, okay. So, kalalampas lang natin nung arko ng Makabebe. At pupuntahan natin yung isang barangay dito, yung Telaksan. I think 5 minutes na lang nandito na. Yun yung isa sa mga nilubog na barangay dito sa Makabebe. So, tignan natin yung sitwasyon ngayon doon after Typhoon Nando. So, time check 12 o'clock na. Yan, kaya pala medyo nagugutom na tayo. Pero maghanap na lang tayo ng kainan doon para doon na rin tayo makapagpahinga ng konti. Okay, so diretso na tayo. No dump truck allowed. Yan, kaliwa tayo rito. Magkabila pa rin ng mga palaisdaan. Dito malawak na rito. Bawal mangisda. Private ito. Parang bagong simento lang yung daan dito. Ayan, dito na uli tayo sa Makabebe. Ang ganda ng bahay oh. Kulay orange. Yun, nakakita na naman tayo ng Uy, lubog na. Buti na lang nagawa yung kalsada. Kung hindi nagawa, talagang bangka na lang yung access mo para mapuntahan yung mga barangay dito. Ayan o, tignan nyo. Oh, malalim na. Yun o, lubog na yung bahay oh. Ito, tingnan nyo gaano kataas yung tricycle nila oh. Ito, yung start na ng baha. Wala pa naman tayong sinusundan. Hindi natin alam kung may malalim na parte ba rito. Ayun. Buti na lang tinambakan nila ng buhangin. Yan o. Ay, ayun, ang tataas na mga sidecar nila. Ay, ito ang lalim na dito oh. Sentro. Ayun oh, yung sentro. Sapang Palay, Barangay Telaksan. Ito na pala yung Telaksan. Purok Sapang Palay. Wala tayong nakikita pumapasok.
Telaksan na pala ito. Hanggang saan kaya yung lubog dyan? Pwede ya? Malyari ya? Malalam ya? Oo. Malalim daw. Malalim daw sabi ni kuya. Baka hindi uubra si Pongkan doon. Punta pa tayo banda rito. Uy, lalim na oh. May dalang kaya ta? May dalang na rin kanyan. Wow. Itang ini makabay na. Makabaya. Itang malalim makabaya. Oh sige. Eto na. Parang medyo malalim na rito. Pero sabi naman nung bata okay naman daw. As long as nakikita nating nakakadaan yung mga ano rito. Yung mga tricycle. Pwede naman si Pongkan. Ayan o. Pero parang malalim nga. Ito malalim na dun. Ayan o. Lalim pala dito sa Telaksan. Nung last time hindi tayo nakaabot dito hanggang doon lang tayo sa may doon malapit doon sa pinakabayan. Dito matindi na pala rito So ito yung update ngayon dito sa Barangay Telaksan. Kaya pala hindi na tayo pinapasok doon sa may Purok Sapang Palay. Mas malalim doon. Dito lang medyo ano na. Ayun Uy. Uy. Malalim nun Pero konti na lang. Nakikita na natin yung sementadong daan. Control. Ay, tawag pala sa sitio rito, control. Ito yung tinatambak na buhangin yata para medyo tumigas kasi kung ano yan, kung putik mas mahihirapan ka. Yun. Ay, sa wakas nakapag-cross din tayo. Tingnan mo yung mga puno namatay na yung iba dahil sa lubog. Ay, ito pala yung Barangay Telaksan. Lubog nga. Meron pang rito tulay hanap tayo medyo malilim. Parang doon pwede na. Dito
Yan nyo, taas ng mga shock. Tignan yung mga kabahayan dito. Dito para wala nang nakatira. Ayan o. Yung mga kabahayan dito sa Telaksan. Ayan o. Grabe din pala yung baha dito. So nakikita na natin yung arko. Ano ba ito? Sapang Thank you Barangay Telaksan. So dito na magtatapos yung vlog natin tungkol sa pag-update sa Barangay Telaksan ng Macabebe, Pampanga. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilan Das is signing out.